Kita lagi niyo sa Domingo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Domingo na po. Double lago. Soy, kabayog sa artis nga bayot hindi kinahangin natin kay gwapo mong ginagbahina tanawarang naman ng bayot na manyakis ng bayot. Sa mga nag-program ngayon, daghan kayo ni pang at bangat lang mo.
Mga guwapa ra ba kaya mga customer? Ang ikatulong misa. Ano dyan niya? Uli na. Ikan lang. Uli na? Ano ko? Ano? Mga bangka. Ang ikalimang Jesus sa templo, kaliwala sa mga kinaadlanan. Wala na kang masayo. Uli na. Ang kinahawakan ng Lipay na kayo sila. Uli ng batal. Mahuwi na sila. Ako na nila yung kabawa. Nagulong ka sa grasya. Ano na ilang kabugtan? Ha? Ano na ilang kabugtan? Ganahan ikaw sa mga ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sana Maria, inahan ka sa Diyos. Iyang bunga Simon? Ulan. Ha? Ulan. Simon? ang himayang kamay. Tapos sa unong kaadlaw, gidala ni Jesus
Pareho na akong pagpatra. Bista na akong tubig o. Really ha? Bista na akong tubig o. Lahat na ha? Sabot ha? May sumpay ha? Nagkibot-kibot ang mga babalita tayo. Sabot ha? May sumpay. Mga fighter, gikan ni sa syudad sa Danau. Sa mga patanon. Garbos taga Sugbo. Ilo. Kining Danau bay. Ina para sa mga bigaw. Okay. Fire in the hole.